isang ganito na lang ilagay natin para may pang bibimbap pa tayo sa mga susunod na araw. Alright, ito na guys. Nag-reduce na talaga siya. So, pwede na. Konting sauce lang yung gusto ko eh. Sakto lang yung alat niya. Sakto yung pagkaluto ng mga gulay. Yung anghang niya. Sakto lang din. Good morning everyone! Welcome back to another vlog! And today is a day off, last day off. Tomorrow will be another duty. Dapat diretso na sanang day off ko hanggang Saturday, from Tuesday hanggang Saturday. Pero dahil nga sa may i-relieve po tayo ng nurse, ayan, so mag-duty ako. And then today, gagawa po tayo. Na-miss ko na yung mga Korean food guys. Nanonood kasi ako ng mga K-drama. Sinong hindi nanonood dyan ngayon ng K-drama? I will cook Dakdoritang and I already prepared. Nato ko na yung chicken last night. Nilagay ko na siya sa fridge. So, ready to cook na yon. Mag-slice na lang ako ng mga vegetables. Ayan, may patatas ako dyan. Wala akong carrots. Bibili muna pala ako dyan sa kapitbahay ng carrots para mas-slice ko na siya. Hey guys! As you can see, hindi po pantay ang kulay ng aking leeg at mukha. Dapat pa. Naglagay kasi ako ng sunscreen sa mukha ko, guys. Yan. Pero, sa leeg ko kasi, hindi ko nilagyan kasi nga, lagi kasi akong pinagpapawisan. Ayan, oh. Kasi useless lang din. Oh, natanggal lang din yung ibang inano ko dyan. But anyway, hayaan na natin hindi magkapantay po ang mukha natin. Ang mukha at leeg. Kasi, yung sunscreen, nagaano siya. But anyway, guys, sabi ko nga kanina, magluluto po tayo ng ating dakdoritang. So, we're gonna need patatas. Ito guys, pinabili ko yung patatas. I'm so thankful talaga kasi may grocery na naman ako. Pinabili ko sa mga ka-work ko. Yung isa, pinabili ko ng yan, grocery. Tapos yung isa naman, pinabili ko ng dog food. Kasi yung pinabili ko ng dog food, sinusundo sila ng ambulance namin. Eh, yung antayan nila sa may palengke. So, ayun. Nakabili siya. Tapos yung isa naman may sasakyan. Kaya, nakabili naman na. Ganyan nung duty ako. So, gagawa ko ngayon guys ng dakdoritang. Chicken recipe siya ng Korean. Ang kailangan is carrots, potatoes, tapos may bell pepper pa ako dito. Para siyang actually apritada. Pero iba nga lang kasi yung sauce. Instead of tomato sauce, we will be using gochujang. Sibuyas, kailangan din po natin ng garlic. So, iaano ko lang to. Gusto ko ilagay ko na lang lahat itong carrots na to. Kasi, where is the peeler? Gusto kong ilagay na lang lahat tong carrots kasi para naman mas healthy yung makain ko ngayon. Para madami. Actually, yung ganito kadami, baka maghapon ko ng pagkain po ito. Di na ako magluluto siguro ng dinner. Alright guys, so ito na yung ating mga vegetables. We have here carrots, patatas, bell pepper, tapos yung onion and garlic natin. And then yun pong ating chicken, mga 4 lang yan na piraso. So, sakto lang for me. Lagyan na natin yung ating chicken. Para maluto na siya. Dali lang to guys. Parang nag-adobo lang tayo na walang vinegar. Tapos, lagyan lang siya ng gochujang. Ganun lang. Na may konting sabaw lang. Lagyan natin ng black pepper. Alam niyo naman ako, mahilig sa black pepper. Yan yung sinasabi ko guys, yung nagbabrown na siyang ganyan. Tapos, lagay na natin itong patatas para medyo maprito na siya.
Kasi to kailangan luto talaga. Yung carrots, pwede namang isabay nyo na, pero I'm more on, gusto ko kasi yung may pagka-crunchy pa kapag yung carrots. Lagyan na lang natin ng konti lang na soy sauce kasi magiging maalat to dahil sa gochujang. Ito na yan. Lutuin lang natin konti. Tapos pwede na natin lagyan ng sabaw. Diba? Sabi ko sa inyo, very easy lang tong recipe na to. And medyo nanuot naman na yung ating soy sauce, kaya pwede na nating lagyan ng water. Tapos, medyo i-medium fire lang natin. And I will put na the gochujang. Ito guys, so napakakunti na lang pala itong gochujang ko. So, isang gusto ko pa sanang magbibimbap eh. Isang ganito na lang ilagay natin para may pang bibimbap pa tayo sa mga susunod na araw. Pag to nag-boil, tsaka ko na lang ilalagay yung ating carrots. Then simmer na lang. Ganun lang kabilis guys. As in, i-high fire na nga natin. Diba? May sabaw naman na siya. Ayan na guys, naaamoy ko na yung amoy nito, oh, itong gochujang na to. Ayan, siya din yung nagpakulay, kaya siya red. So, lalagay na po natin yung ating carrots, tsaka bell pepper. Ang dami. Hanggang mamayang gabi na to na ulam ko siguro. Alright, ito na guys, nag-reduce na talaga siya. So, pwede na. Konting sauce lang yung gusto ko eh. Napaka-anghang nito. Tinikman ko kanina. Yung isang tablespoon na anghangan na ako. Let's eat! Hey guys, time check. It's already 2:41 in the afternoon. Yung last clip po nito was just 12 o'clock or 11 something. Ayan. And biglang kong naka-change outfit guys. Tinawag ako sa hospital. Kakain na lang sana ako eh. Nalagay ko na siya dito sa plate ko, besh. Bigla akong tinawag sa hospital. Nag-baby out na daw yung papaanakin namin. Kaya, tumakbo ako ng bonggang-bongga. Ay, ang sarap. Kain muna ako, guys. Gutom na ako. Oh my God. I like it. Sakto lang yung alat niya. Sakto yung pagkaluto ng mga gulay. Yung anghang niya. Sakto lang din. Naku. Sabi ko pa man din, less rice na ako. Ngayon, malamig na tuloy. Kanina, makakain na lang talaga ako, besh. Nilagay ko na nga dito eh. Sarap. Ang sarap. Alam niyo ba guys, tong kwarto ko sobrang init. Kaya may ginawa ako and now parang nafe-feel ko hindi na siya ganun kainit. Kasi nitong mga nakaraang araw, sobrang init. Kaya binalik ko yung technique ko. Yung strategy ko para hindi siya maging mainit masyado. And ito kasi sasabihin ko lang, in the morning, okay pa, hindi pa masyadong mainit. Pero kapag patanghali na, yung araw kasi guys, dyan sa side na yan. And may malaki akong bintana dito. Itong bintana kasi na to guys, paano yan sa may sunset. Ayan, so sobrang init pa ganun yung sun, pa ganun. Tapos pupunta dito yung init. Pumapasok sa loob ng kwarto ko. So yung ginawa ko guys is, naglagay ako ng ganito. Yung insulation, yan ba tawag dyan. Ayan. Uy, malamig. Kasi, para kapag tumama yung araw, magba-bounce back lang din. Palabas yung heat. Ayan siya. Ano ba yan? Ayan. Para magba-bounce back. Pero, in fairness ngayon, malamig yung hangin. So, pwede ko siyang i-open. Yan kasi may puno dyan sa may kapitbahay. Yun.
Yan guys, so i-open ko siya ngayon. Tanggalin ko to. Open natin yung kurtina. Actually, hindi ko ino-open ng bonggang-bongga to kasi pag may mga dumadaan, ayokong nakikita ako dito. Yan. I-roll ko lang. Wait. Yan, ganun na lang muna guys. Okay naman na yung ganyan eh. Para yung flow ng hangin, diretso from this side, ayan, papunta doon, tapos papunta sa door para maganda yung circulation ng hangin. Gusto ko na rin maligo. Ang init guys. Kasi sa DR talaga, sobrang init. Kasi kahit naka-aircon dun sa area ko kasi guys, ako kasi lagi ang in charge sa baby. And dun kasi kapag sa baby guys, hindi po pwede na malamig kasi nga 'di ba warm yung pinanggalingan niya. So, mahirap siyang mag-transition na malamig kaagad yung pupuntahan. So, may warmer kami doon. Yun. Sobrang init guys, para akong sa sauna dun. Malamig dun sa may part ng mother, pero dun sa part ko na may baby, wala, hindi umaabot yung aircon. Tapos yung warmer pa ng baby, ayan, yung kamay ko parang masa-sunburn kasi nga kailangan mainit. So, sobrang init talaga. Hey guys, so kakatapos ko lang pong nag-shower, nag-half bath lang ako. Kasi sobrang init. Ayan, binuksan ko na yung bintana dito. Though mainit pa din yung yung hangin ng electric fan. Sabi ni Papa ko kanina, bumili ka kasi na aircon dyan sa kwarto mo. Aba, kahit may pambili ka ngayon, wala po tayong mabibilhan ng aircon. Kasi nga, di ba, naka-lockdown. So, tiis muna tayo ngayon. Hopefully, may mabilhan na tayo after the lockdown. So, sobrang init talaga dito, guys. Ay, naku. Yan. So, mag-edit muna ako kasi kailangan kong mag-edit para may magawa naman at nang may mapanood naman kayo guys. Ang dumi na ng aking lens. Hey guys! Magsisimula pa lang po akong mag-vlog pero may tumatawag po mag-skincare na nga lang ako. Hi Antananing! I'm vlogging Antana! Show yourself! I'm vlogging! Say hi to the vlog! Wow! What is your breakfast? Coffee with breakfast sandwich and soda. Oh. Tapos show mo din yung teeth mo. Yeah, it got out. It got out. Ang arte. I was just about to start my vlog but then you called naman. Nagta-time check pa nga lang ako eh. I'm gonna do my skincare guys habang tumatawag si Antananing. The girl who loves the healthcare heroes! Tita, did you know, I wanted to use Mama's eyeshadow but I couldn't. Mama, can I help this part? Inayos ko naman. Bakit? Gusto daw niya gamitin yung eyeshadow ni Lala Mama niya. But she can't daw. Bakit? Because that's all for grown-up. So actually, can I have makeup for kids or something else? Makeup for kids. And she said that we're gonna buy something at Walmart today. So. You cannot go to Walmart today. It's lockdown. You cannot go out. Only Lala Mama and Lolo can go out. I know, so I made a list for her. You made a list. Naninigurado na naman to guys. Gumawa na naman ng listahan. Akala mo naman bibilhin ng Lala Mama mo yung ililista mo, no? Never yan. Never niyang sinunod ang pinapalista namin. What? What do you want? What's that one thing that you want? Ano? Slime. Ano? Slime. Slime. Slime? Ah, slime. Lista mo. Lakihan mo yung paglilista mo. Kasi si Lala Mama mo, kinakalimutan niya lahat yan. Oh, you say hi to your daughter. She's vlogging right now. Yeah, I'm vlogging right now. You say hi. You say hi to the vlog. You say hi to the vlog. Hi to the vlog.
You say hi to the vlog. Ay, ka daw promension. Like, Papa. Hi, wala na. Hi, vlog. Tita! What? Hey guys, it's the next day. Sorry, hindi ko na kayo na-update kagabi. Habang nagvo-vlog kasi ako ng pang-outro ko na tumawag si Bebe, ang dami niyang pinagsasabi, kaya hindi na ako nakapag-outro sa inyo. But anyway guys, I hope you enjoyed watching this video. Pansin ko sa mga vlogs natin, puro naluto. Kasi nga quarantine guys. So yun guys, I hope you enjoyed watching this video, and if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kang updated sa mga videos natin. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! I'm on my workout clothes except the shoes. Ayan, so mag-workout po tayo kasi sobrang sakit ng likod ko guys. Hey guys, so nakatapos ako ng 3 workout, and the first one was about parang cardio siya, tapos pangalawa is about the glutes, and then ano yung pangatlo? Pangatlo is about sa arms. Grabe. Siguro yung vlog na to guys, parang 2 minutes pa lang or 3 minutes pa lang siguro kung pinapanood nyo, pero in real life hirap na ako mga besh. Sobrang hirap.